Eto mga sangkay, dapat pa ito malaman ng sambayan ng Pilipino dahil nga po may kumakalat na naman di umano na isang karamdaman mga sangkay na kagaya rin po o kahalintulad po ata ito ng COVID-19. Ang tanong dito mga sangkay, papunta na naman ba tayo sa pandemic? Hello, what's up mga sangkay? Kamusta po kayong lahat? Siyempre, yung mga solid sangkay na nanonood dyan, hello po, magandang oras po sa inyong lahat. At syempre, shoutout din po pala sa maraming mga pastors. Kasi ang pagkakaalam po natin, marami daw po mga pastor na nanonood sa ating mga ginagawang vlog. So shoutout po sa inyong lahat. Okay, bago tayo magsimula, pakisubscribe po muna yung ating YouTube channel sa mga bago pa lamang po dito, no? Makikita nyo po yung subscribe button sa ibaba. Pindutin nyo lamang po yan mga sangkay, tapos i-click nyo yung bell at i-click nyo po yung all. At kung kayo ay nanonood sa Facebook, aba, huwag nyo pong kalilimutan, syempre, na i-follow ang ating Facebook page. Eto na nga mga sangkay, pag-usapan po natin ito. Ito pong may kumakalat di umanong karamdaman, napaka ano na ito mga sangkay, ayon mo sa kanila, parang first time po ata nila na nakita itong ganitong klaseng karamdaman. At ngayon lamang po pumutok doon sa China. Ngayon, tingnan po natin, mga sangkay, dahil nga po naibabalita po ito ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. The growing concerns in China as the country deals with a rise in respiratory illnesses and clusters of pneumonia in children. Mm-hmm. The World Health Organization formally asking Beijing for more details on the spike in cases. Britt Clennett has more from Hong Kong. Britt, good morning. Good morning, Whit. Yeah, China has given more information on these outbreaks of pneumonia among children, telling the WHO that it is not seeing any unusual or novel pathogens. Now, Chinese local media reported earlier that some hospitals in northern China are at capacity with young patients as clusters of what was originally reported as undiagnosed pneumonia have been on the rise since last month. But these have now been attributed to common viruses like the flu, like RSV and other bacterial illnesses. Now, health authorities note the uptick in cases may actually be because this is China's first flu season since it lifted its very strict COVID restrictions. And much like what you'll remember happening in the US, an influx of kids becoming ill when those lockdowns. Grabe, oh, tignan yung mga sangkay. Karamihan po mga ano pa lang yung edad, no? Mga bata, no? Ang nadadali. Ended, but the WHO says it is closely monitoring the situation. Okay. So, ayon po sa report, minomonitor naman daw mga sangkay itong ganitong klaseng ano, problema nila ngayon. Nakita ko po kasi itong balita paulit-ulit na lamang at akala ko mga sangkay eh hindi po ito ganung kaseryoso. Pero ayun nga po, ito daw po ay China's latest virus outbreak. Call again for caution. Ano kaya itong mga sangkay, no? Ito, basahin po natin. Around this time, 4 years ago, an unknown pneumonia-like disease was spreading in mainland China and beyond and quickly evolved into the most devastating pandemic in modern history. The threat arising from an ongoing wave as respiratory illness on the mainland is far from that. Today, the country is relatively better prepared for public health crisis. There is also no indication that infections are getting out of control. So ito po yung report ngayon mga sangkay sa China regarding po sa kumakalat. Marami po ito, no? Ito pa. Ito daw po ay ano, inaano na mga sangkay ng WHO. Kumbaga binabantayan na po. Respiratory illness surge in China not due to new virus, okay? CDC director tells Congress. So, ano to? Ito ba ay isang bago mga sangkay o kasi ayon po sa kanilang balita, information na lumalabas, kahalintulad lang din ito mga sangkay ng parang may trangkaso ka. Kaya nga lang, nahihirapan ka rin huminga. No, that's why mga sangkay, yung iba, nilalagyan po ng oxygen. Yun po yung ginagawa sa kanila ngayon. At ako mga sangkay, to be honest,
hindi na rin po ako nagugulat sa mga ganitong klaseng information o balita na lumalabas. Kasi biblically, mga sangkay, kung basahin po natin yung Matthew chapter 24, nung mababasa po natin doon yung word na pestilences, nakakalat in the last days, o mangyayari. So part po doon, yung mga diseases or iba't ibang klaseng karamdaman o mga sakit na dulot po ng iba't ibang klaseng gawain. Yung iba, sinasabi, galing sa hayop. Yung iba naman, mga sangkay, kadalasan, galing din po sa mga isinasagawang pagsusuri nitong mga scientist. Ibang klase, mga sangkay. So sa panahon natin ngayon, asahan po natin na magiging common po ang iba't ibang klaseng karamdaman na lalabas, kasi nasusulat naman po talaga yan sa Biblia na darating po talaga yung mga araw na magaganap ang kalintulad na ito. Kaya nga po, I pray, mga sangkay, na mas lalo po maging matibay yung lahat ng mga followers ni Jesus Christ in this very, very last days. Yes, we call it last days because we are now living in the last days. Ito na po talaga yung time, mga sangkay, that we have to understand that we are living in these last days. Kasi ang propesiya po sa Biblia, halos mahigit 80% ng mga prophecy from the Bible, mga sangkay, nangyari na. For your information, ha, ang Biblia is not just about the creation of the universe, God's creation of humanity, or God's creation sa lahat ng mga bagay sa mundo and everything, but it is also the book of prophecy. It means, mga sangkay, lahat po ng nangyari sa ating planeta na naganap na, naipropesiya na rin po yan sa Biblia, lalong-lalo na po sa Old Testament. At ngayon, mga sangkay, halo na po ito, ang propesiya sa Old Testament at New Testament, lalong-lalo na sa Book of Revelation, Book of Daniel, at marami pa pong ibang mga nasusulat po sa book na kung saan kinasihan ng ating Panginoon. Ngayon, ito mga nagaganap na to ay isa lamang o bahagi lamang po ng paalala sa atin that He is coming back. And I hope that every one of us must prepare. Hindi po paghahanda sa pera, mga sangkay, kundi paghahanda sa spiritual. Well, tingnan po natin ang information. The upsurge in respiratory illness in China is not from a new or novel pathogen. The director of the Centers for Disease Control and Prevention reassured members of Congress on Thursday. So, ito, basahin natin. But they are seeing an upsurge. We do have an office, the CDC does, in China, she said. And our officials have been in touch with our counterparts to ensure that we are understanding the situation there. So madaling sabi, mga sangkay, binabantayan po nila. Okay, ito po yung isa sa mga report. Tingnan po natin. At hospital emergency rooms, the sick children just keep coming. From toddlers to teens, mostly with respiratory infections, including pneumonia. Grabe, it's been 10 days now, this mother says, and the fever is back. Health officials say the surge is happening not just here in Beijing, but in clusters across northern China. Grabe, so hindi lang po sa capital, no? Nangyayari, hindi lang sa Beijing, kundi iba pa pong mga lugar ng China. And it's full of kids who are coughing, hooked up to IV bags, or still waiting to get treatment. Dami, oh. Tingnan nyo, mga sangkay, kung gaano kadami ang nais mabigyan ng treatment mula sa mga doctors. Headlines here about a respiratory disease outbreak triggered alarm bells and prompted the World Health Organization to ask Chinese authorities for answers. The WHO said China shared its data that showed no sign of a new disease so far, saying in a statement, the reported symptoms are common to several respiratory diseases. Unlike a then unknown virus that emerged in Wuhan 4 years. Grabe. Unknown daw po siya, mga sangkay. Tama ba yung pagkakarinig natin? Hindi kilalang karamdaman, pero may pagkakahalintulad siya, mga sangkay, ng kaunti sa COVID o sa iba pang mga
dumaan ng mga karamdaman na kumalat sa buong mundo. Nalagnat, nahihirapan huminga mga sangkay. Ganun po ang isa sa mga nangyayari. Years ago, that unleashed the COVID pandemic. Back then, China was criticized for a lack of transparency. What's going around now, according to health officials, is a known mix of flu, RSV, COVID, and mycoplasma or walking pneumonia. Mm. The advice from scientists, halo-halo don't na. Panic. Okay, yan po yung... Yan sabi nila, don't panic. Totoo naman yun, mga sangkay. Huwag tayong magpanic, no? At inaalam po ito ngayon, mga sangkay, ng WHO. And I hope na, I pray na sana maging maano to? Ma, kumbaga sawaray, malikayan ba? Makaiwas po ang mga bansa sa ganitong klaseng karamdaman. Ang nakapagtataka lagi na lamang sa China, eh, no? Last year, there were still strict COVID rules here. Kids masking up and schools locking down. The wave flooding emergency rooms grabe. Now seen as more of a comeback than a mystery. Grabe. Ano daw? Bumabaha na naman, mga sangkay, ang mga medical facilities pagdating po sa mga nag-need ng treatment dahil po sa unknown na disease. With doctors here working overtime, health officials are urging anyone with mild symptoms to avoid the hospital because of the risk of cross-infection. But for the rest of the world, at this point, scientists say there's no evidence of anything new or unique here, that it's the same sort of surge you're seeing in the U.S. and can happen anywhere. Okay. So yun po yung sinabi nila, huwag po tayo magpanik. Which is tama naman, mga sangkay, pero maging mapagbantay po tayo, ha. Ang pinakamahalaga sa lahat, manalangin po tayo sa ating bansa. Ipanalangin po natin ang itong nangyayari, mga sangkay, kasi for sure mas marami po pa po ito. Katuparan nito, mga sangkay, ng propesiya sa Biblia, because the Bible, hindi po talaga nagsisinungaling ang Biblia. Kapag sinabi niya ito, nangyayari, mga sangkay. Kaya nga tanong dito sa mga hindi naniniwala sa Biblia, kung ang Biblia ay hindi totoo o kung ang mga sinasabi sa Biblia ay hindi totoo at ito lamang ay fantasy, bakit yung lahat ng halos ng propesiya na nasa Bible nangyari na at hanggang ngayon nagaganap pa rin po ang karamihan? At alam nyo, mga sangkay, nasa final stage po tayo ng Bible prophecy, and let's pray. At kumapit lamang po tayong matibay kay Lord. Alright, ano po ang inyong opinion, mga sangkay, sa nangyayari ito? Just comment down below. Now guys, I invite you, please subscribe my YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito sa YouTube. Kapag nakita niyo na, click the subscribe, click the bell, and click all. Ako na po yung magpapaalam. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. Palagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.